Mga 5 minutes mula doon sa ako Santa Maria. Patricio lang. Ayan Patricio. Patricio. San Patricio. Yan ang bayan ko, barangay ko. San Patricio. Ano yan, sakop pa ng Santa Maria. Ito yung ito yung bridge ng ginawa ni nung presidency Fidel Ramos. The longest bridge in Eastern Pangasinan. Ito. Kaya makikita nyo ito. Samahan nyo lang ako. Ito ginawa nung kasi dati ang kuwan dyan lang sa baba, tinatambakan lang ng kasi pag umuulan wala na yung mga weak bridge pero ngayon naging gandun sa dulo. Isa rin pinaka mahabang tulay sa Pangasinan din ito. So babagtasin mo ng siguro mga 5 minutes siguro o to, ayan, more or less. Ayan, pero mga kung siguro ito 7 kilometers, not to be exact, pero baka more pa or less gano'n. Ayan, pababa na tayo, so sakto.